Kailan malalabas po? Ngayon? Mamaya? Ako nga pala, mamaya pala, no? Habol nyo, habol nyo. Habol nyo kasi. Hindi, pero i-edit pa yun na yan. Ano ba ang spin niya? Ano ang spin mo? Sa panahon ng kalamidad, napapabilis ang komunikasyon at pag-responde sa mga nangangailangan dahil sa teknolohiya. Ito ang napatunayan ng kumugupit ang bagyong mundo. Lang. Paano spin mo? Pwede bang lakad na lang? Pwede. Pwede mo na kayo nakabulan yan. Habol na lang, parang... Ano? Sa panahon ng kalamidad, Static sila na. Oh my God. Kita man si sweet mo. Mabalik pa pag yan ang kadi. Oh my God. Panunuto mo. Tapos tabi, buhat naman ulit. Ating manangalugan puro imported dogs. Tinataunog na. Tigok ano. Ano, hindi mo traffic. Kapag kay Kotik. Sungaro. Sure. Berkata